Maghihana, maligo ka. Maligo sa kutik. Ako'y isang sirena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena. Kahit Murag, feel ako mahal ang mga tuyong ni mo. Oy! Duta, dito sa. Agap eh. Grabe, mingaw kay ba niya? Medyo kay day. Ano na ilang gitawag na kan? Islanowa? Oh, mauday na. Katunadunggan na Isla Nuwa. Islanowa. Nindot siya dito rin dapita. Uy! Grabe, nice kay view. Sana. Yung pa. Si Tagalog ano. Eh, basta mauna na. Uy, Tagalog. Gago! Si Tagalog. Di ba? Bisaya man ta. Bisaya din. Dito bang Tagalog din eh. Baka anong sabihin nila na pilingon tayo eh. Taga-din ka eh. Puro magkain. Ilang taon Sige, ka sige. na. Kung ano lang, ano, sige. Tagalog dito. Maligo ta? Ligo ko. Maligo ta dagat ba? Ligo Oh, tayo. noon, ready na yun. Pa bang? Sita ka lang. Ready mo. Asa mo? Ayan na lang, ayan na lang. Gago! Makakita mo. Nalay, mamuso diri ba? Ayan, maligo ka. Basic ko. Eh, dali lang kita ka. Ready na? Ala, ready na jug ko. Ay, noon. Ang bayot, always ready. Diba? Ready jud kay. Tingin mo, mga ligo tanyo. May mga laki. Sweet kayo na naman. Ay. Tara, tara. Tara. Maligo na ta. Hindi, laki na Asa mo laki? Oo. Ay, sabat ba ta? Dito mang laki. Maligo na ka. Ay mo, dili sa ang ako sa Ilang tubig. Maligo ko niya na laki. Bahala ka din na. Uy, kulang laki ni mo eh. Uy, tulog lang. Itong dagat. Teka. Bugayan ni mo, oy! Wait lang, buti. Ini pa kayo kay masira Dili ko akong, ayo. akong skin. Masira akong face. Yes, tala. Ay, Ako sa serena. Bobo. ano ka, uy? Uy, Sana sang serena. Bata pa gani, alanin dot tayo. Ay, tara, maligo na tayo. Dukes, ganyan ka. Uy, Ay, asa dan pagong gargay kay ka. Ayaw, di ma. siya. Uy. Hinanap ba tayo maghinanap? Maligo ka? Maligo sa kutik. ako'y isang sirena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena. Kahit Murag, feel ako mahal ang mga tuyong ni mo. Oy, sang serena. Banana, banana. Banana, banana. Ligo na, uy! Ikaw, kaligo na pala. Maligo na tayo. Sang serena. Ayaw, di ba? Na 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 na. Dali na, uy! Tara, maligo na tayo. Dali na, basaw na! Ikaw nang sahom, uy. Dagat! Ngayon lang, di mo kagdagat. Ay! Sang serena. Ay, nalaway ka, bauwa ko. Badakman ta diri sa barangay ba kay? Bauwa akong kuyog. Dili lang kumaligo eh. Kumaligo. Maligo na lang ta, uy! Dili, kumaligo. Dili, kumaligo. Sang serena. Na-ending mo